mahaba na talaga siya. Eh, wala pang parlor, nakasarado lahat. I decided na ako na lang maggupit. So, ang ginawa ko kagabi, nanood ako ng mga, kasi ang mga bangs ata ang nagpapa-style ng yung mga Koreana. So, nanood ako ng mga vlog ng mga Koreans. So, ito ang gagawin daw. First daw is V daw. V muna. Ano ka ng V? From here. I-try natin. Bahala na. Bahala na si Batman. Sa gitna muna. V. Tama ba to? Sige. Yan. And then, go from here. V. Tama. Tingnan na. Tama ba to? View to. Sobra ata ito. So, ito yung magiging bangs ko. Ganun. Sige, tapos daw, dali. Bago daw is, iwalay muna natin. Ayan. Ito yung magiging bangs ko. Oh, God bless talaga sa akin. Dali. Tapos, first daw is sa gitna daw muna. Gugupitan mo daw siya dapat. Sa may ilong daw. Ay, nabala na. Yan daw sa may ilong. Okay na. Bala na. Dapat daw nipis-nipisan na daw. Kailangan daw nipis-nipisan. Not bad sa first timer. Okay, bahala ka na, wala na ako. Hindi ko na kailangan ng parlor. Okay, maraming salamat. Bye-bye! See you on my next video. Bye-bye!